Hello, good morning! Welcome back to my channel, Tax Tutorials for MSME. Ngayon ay February 10, 2024. Uh, mayroon ngayong deadline ang filing and remittance ng BIR Form 0619E at 1601C. Papakita ko sa inyo dito sa aking certificate of registration. Meron akong tax type na withholding tax expanded/others. Slash Tax form types Sir 619E at ang filing frequency nito ay monthly. Filing due date ay on or before the tenth day of the month following the month in which withholding was made. So, ang for remittance ngayong February 10, 2024 ay yung taxes withheld for the month of January 2024. Iba yung mga taxes na win withheld. So, isa lang muna yung aking babanggitin sa video na ito kasi ito yung common yung withholding tax on rent. Ang ang withholding tax on rent ay 5% ng amount of rent for the month. So, for example, ang rent ay 16,000 pesos. Yung problem usually ng mga business owners, yung lessor, yung may-ari ng space for rent, ay ayaw niyang ishoulder yung 5% na withholding tax. Basta sa kontrata, nakaspecify na gusto niya every month ang lessee, ay magbabayad sa kanya ng 16,000 pesos. Net of taxes na. Ayaw niyang mag-intindi ng kanyang taxes. So, basta, yan ang i-remit mo sa kanya. So, para makuha ang 5% na withholding tax, kailangan natin itong i-gross up ng 5%. So, 16,000 ay i-divide sa 0.95. Kasi, yan ay 95% na lang. Ang 5% ay deducted na. So, ang amount of rent Ang amount of rent is 16,842.11. Ang 5% ng 16,842.11 ay to be computed, i-multiply ang 5% sa rent expense. Ang tawag dito sa 5% ay tax rate. So, ito yung cash out. Oh. Yan yung disbursement mo. Ito na yung expanded withholding tax na to be remitted to BIR monthly. Okay. So, para i-double check mo kung tama nga ang iyong pag So, rent expense less expanded withholding tax na 5%. So, amount of cash to be paid to the lessor is 16,000 pesos. So, itong EWT na to na 842,000, ay, sorry, 842, 842 and 11 centavos ay dapat i-remit sa BIR. So, ang due date nga niyan ay every 10th of the month. Sa ngayon, Sabado, holiday pa, Ah, uh, pwede pang mag-file and pay hanggang sa Monday sa uh, February 12, 2024. Hindi pa siya late, wala pa siyang late penalty. So, kung kung halimbawa naman yung ano, yung uh lessor willing siya na sa 16,000 doon i-deduct ang withholding tax. Ganito naman po yung uh, mangyayari. Rent expense is sixteen thousand less withholding tax. So we multiply ito sa five percent times point zero five. So 5% percent ng sixteen thousand is eight hundred. Sixteen thousand less eight hundred. Ang rent payable to lessor is 15,200 na lang. Kung gusto mo pang malaman kung ano yung journal entry nitong R Rent expense natin, rent expense. Debit, credit. So yung rent expense natin is 16,000. At uh, ang credit EWT na 5%. 800. Then, credit cash na 15,200. Tapos, lagyan mo lang ng uh, explanation to record Rent expense and withholding tax for the month of January twenty twenty four. Okay, yan yung sa sixteen thousand. Or pwede den. Yung sa isa naman, yung sa 842. Kung sa green nose up mo, ito naman ang magiging entry. Rent expense is 16,842.11. Ang withholding tax ay 842.11. Ang cash out ay 16,000. So magto-total yan siya pareho ng 16,842.11. So, sana po naiintindihan nyo ang aking mga pinagsasabi kasi maraming nagme-message nito kung paano mag-compute. Dito naman tayo kung paano mag-fill up ng forms. Yung form na Sir 619E ay pwedeng makuha sa BIR mismo. Or kung ayaw mo nang pumunta sa BIR para kumuha kasi hassle, di ba? Punta ka na lang dito sa website ng BIR, then access BIR forms. Maganda nga ngayon kasi digitized na yung ano. Nasa digital age na tayo. Nandito na lahat sa website ang ating kailangan. Ito siya, 0619E, monthly remittance form for creditable income taxes withheld expanded. Then, i-download lang. At i-fill out ang form. Dito, for the month, for the month of January. So, lagyan natin 01 20 24 uh due date due date kasi yung due date ngayon ay sa February 12 February No, lagyan na lang natin ng February 10 para hindi kayo malito. 2024 Pero yung payment, actual payment, pwede pa sa February 12. Kasi holiday ngayon eh. Amended return? No. Lagyan ng X. Any taxes withheld? Yes. ATC? Oh, meron na siya. And tax type code? WE. So, yung tax identification number, ilagay dito ang iyong tax identification number rdo code Yan yung branch ng BIR kung saan kayo registered. Then, withholding agent's name. Oh, withholding agent's name. Kung sino yung nag-withhold. Sa case natin, dahil ang pinag-uusapan natin dito ay withholding tax on rent. So, kung sino yung lessee. Kung sino yung nagre-renta, siya yung nagbawas. So, halimbawa, ako yung nagbawas. So, Lalagyan ko ng aking pangalan, last name. Ang format is last name, first name, middle name. Para hindi tayo magtagal. Then, isulat din dito ang registered address. Okay. And so on. Para hindi na ako magtagal. Then, zip code. Okay, contact number. Lagyan ng contact number. Okay. Category of withholding agent. Private. Email address. Okay, lagyan ng email address. Amount of remittance. Dito na tayo sa amount of remittance. Doon ako sa first example ko, nag-renews up ko, yung 842 842 and 11 centavos. Less amount remitted from previous filed form if amended. Hindi naman ito amended. Net amount of remittance, 842 and 11 centavos. Penalties, interest, compromise, total penalties. If ever na late, kayo nakapag-file and pay. Ang form na ito ay dapat dalhin sa BIR at pakumpita ng surcharge interest compromise penalty kapag may tax due. Ngayon, on time naman ito kaya wala yung penalty. So, same lang ang amount. 842 and 11 centavos. Dapat ito ay pipirmahan ng taxpayer or authorized representative. Then, dalhin sa bangko. So, pwede pa itong bayaran sa bangko sa Lunes, February 12, 2024. Yan, magbabayad ka ng cash. Pag ganito na form ang iyong ginamit, dapat sa bank ka po magbabayad. Hindi to pwedeng bayaran online. File and pay manual sa bangko. Okay? Okay na tayo dyan sa manual uh, filing. Yung mga merong computer, Pwede pong mag-file through EBIR form. Ito naman yung offline uh, program na dinesign ng BIR para matulungan tayong mga taxpayers para mas madali na ang pag-file and pay ng ating taxes. Ito ay Offline EBIR Forms Package Version 7.9.4. Ito ay makikita sa BIR website at nada-download at i-install sa inyong computer. Meron akong separate video para sa tutorial on how to download and install EBIR forms package. Check nyo na lang po. So dito na tayo, direkta na tayo dito sa pag-file. Meron na akong details dito so pwedeng i-encode ko na lang ang aking tax identification number. RDO code 044 ang aking line of business for example lang ay printing service then taxpayer's name last name first name middle name palitan nyo lang kung anong inyong uh, registered name corporate name kapag nan individual then registered address zip code telephone number email address. Importante po yung email address dahil dyan po magpapadala ang BIR ng tax return confirmation sheet. Ah, confirmation receipt. Okay, sorry. Piliin ang 0619E monthly remittance form for creditable income taxes withheld expanded. Then, click fill up. Background information save. So, ito na yung Sir 619E. For the month of January 2024. So, yung due date is February 10, 2024. Amended return? No. Any taxes withheld? Yes. Okay na yan. Then, all other information. Auto-populate na siya. Dito na tayo sa Item number 12 category of withholding agent private Oh sorry private Dito na tayo sa part 2 remittance amount of remittance So kung magkano yung withholding tax natin 842 point eleven. Okay. Amount payable is eight two point eleven. Then click save. BIR form save successfully. Okay. Okay. Click validate. Validation successful. Click OK. Then click Submit Final Copy. Please ensure that you have internet access and a valid email address is indicated in your tax return. Click OK. Then click OK to agree to EBIR Forms Revised Terms of Service Agreement. Dahil sample lang ito, hindi ko na siya i-click ng OK. Pero kung kayo mag-file ng inyong 0619E, dapat nyo po itong pindutin and OK. Kapag successful yung submission, magpa-pop up yung message na Submit Successful. Pag hindi naman, magkaroon siya ng error message na minsan walang internet connection, mahina yung internet connection. So, i-resubmit lang. Okay? Kung meron kayong questions, pwede kayong mag-PM sa aking FB page, Tax Tutorials for MSME. Sisikapin ko pong ma-replyan ang inyong mga uh, messages. Kapag hindi ako nag reply pasensya na po. Baka marami akong ginagawa or busy ako sa opisina or sa gawaing bahay. Then kailangan mag-print ng copy. Okay, mag-keep ng printed copy at ganun din ng uh, proof of payment. Itong amount na 842.11 ay pwede pong bayaran sa online payment channels ng BIR. Pwede magbayad sa Maya, sa MYEG. Pwede gamitin ang funds galing sa GCash, sa Maya, sa credit card. Excuse me. Pwede din magbayad sa link base ng land bank. Tapos, pwede pang manggagaling sa iba't ibang banks ang iyong funds. Pwede din sa uh, Union Bank online. UB online banking. Usually, sa Union Bank ako nagbabayad. At saka sa MYEG. Diyan sa aking playlist, meron ako kung paan, tutorials kung paano magbayad online. Check nyo na lang po. Okay guys, sana po may natutunan kayo sa aking tutorial video ngayon. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please click subscribe para ma-update ka kung may bago akong upload na video. Sa mga dati nang nakasubscribe, please continue watching and sharing my videos para marami po tayong matulungan na mga small and medium enterprise lalong-lalo lalo na po ang mga newly registered taxpayers thank you so much for watching bye